talagang yung nga sinasabi mo, collective efforts, nagtutulong-tulungan kami upang maisulong namin ang aming talagang adhikain na ito ay talagang ino-offer namin compassionate use. Ito po yung attend na pwede natin talagang may offer na makakatulong. Mabigyan naman ng protection kahit mga frontliners natin. Ang dami po natin dyan na mga frontliners na talagang ang iba positive na UI at talagang kailangan nila ng protection. Tulungan naman natin sila. Marami pong nangangailangan ng tulong ngayon. Paano naman natin silang bigyan ng protection? Hintayin pa ba natin magkaroon pa ng marami pang magwis ng buhay bago natin na ito aksyonan? So, ito po ay ating tatalakayin ngayong araw na to dahil marami pong kailangan sagutin. Yung mga nagtatanong ng updates, ito po yung updates ngayon. Ang first payment namin is 4-8-2020. April 8 kami nung unang nagpayat. So, nung nangyari yon, nagkaroon ng credit card error sa hinire na agency na maglakad ng papel. Ngayon po, nakorek po yun na noong 4-16 na. So, noong 4-16 na nakorek po yun, nagkaroon na po ng evaluation ng FTA. So, naisubmit namin yung mga papeles. Pero, ito po, lumabas po doon sa kwan, sa resulta, talagang kwan po, nagka-problema. May kulang. So, naglabas ng letter of disapproval ang FTA natin. So, ibig sabihin, nung pagbayad namin ng 416, na-evaluate naman nila, yun na nga, lumabas ang letter of approval. Ito na po yung letter of approval. Ang kailangan na ibigay ay proof of business registration with DTI at RMP. Ano po yung RMP? Ito po yung tinatawag na risk management plan. So, madaling sabi po, nag-reapply kami ulit for the third payment. This is last April 21, 2020. Yung third payment natin, nabayaran po yan ng 10 o'clock in the morning. So, ang latest, kahapon, nakita namin unassigned pa. But we are expecting na Monday ay may resulta na po yon. At hoping lalabas na po yung LTO natin. So, pag lumabas po yung LTO natin, dyan na po magsisimula yung application naman sa Certificate of Product Registration, which is dyan na magkakaroon na ng testing ng antidote natin. Yung Fabunan Antiviral Injection. So, yan po ang latest update. So, dito naman po tayo sa ibang mga topic. Marami pong message, marami tayong nakita sa social media, yung mga suporta. Alam nyo, nakakataba ng puso na kahit papano, meron tayong mga taga-suporta dyan. Hindi naman talagang sinasabi nila na ito ay kina-campaign na nila na itong gamitin. Nagbibigay ng mga opinion at mga analysis dyan. Like, Dr. Mata. Mabuhay ka, Dr. Mata. Wala ka po talagang kasalanan doon. Dahil, yun nga, sariling resources mo yon at may mga research kang ginawa. Sariling opinion mo, analysis mo,
about kay Dr. Atienza, yung mga suggestion niya na talagang may point of view naman. Na during this time of pandemic, tama yung sinasabi mo na walang politika dito, panahon po ng pagtutulungan. Tama po yan. Ito po ay panahon ng pagtutulungan. Kaya nga po kami, sampo na aking mga kasama, at ang buong pamilya ng Pabunan ay talagang willing, yung willingness namin na i-offer. Na ito na po yung available na pwedeng magamit kahit yung mga kwan natin, mga volunteers natin dyan, yung mga frontliners natin dyan. At at least, mabigyan naman natin sila ng seguridad sa kanilang mga pang-araw-araw na mga activities. Ano pong may offer natin sa kanila? Nasa ngayon, wala pa pong available ngayon. So sila po mismo, nagte-text, nagme-message. Sana, magamit naman namin yan. Hintayin mo pa bang mamamatay kami, Mr. Marcos? Sa akin po ang mga message na yan. So minsan, talagang mag-iisip ka ng nakakalungkot dahil nagkakaroon naman ng mga comparison sa iba't ibang bansa. Nasamantalang sa iba't ibang bansa. Like Thailand. Ang government nila, pag nakita nila may potential yung gamot na gawa nila, sinusuportan ka agad, minamadali, inaayos ka agad, tinutulungan ka agad. Wala naman po tayong sinisisi dito, pero siyempre po, panahon ito ng pagtutulungan, panahon ito na bigyan ng solusyon ng pandemic na ito, ng problema natin ito. At yung offer namin is for compassionate use. Yun na lang po. Alam nyo, nakakaiyak din yung kay Dr. Mata eh. Kasi wala namang kasalanan yung tao talaga. Pinapaniwanag lang niya yung sarili niyang analysis at opinion. Which is tama. Wala naman pong mawawala, bakit hindi natin subukan? Ano po ba ang kinakatakot natin? May mga nagme-message dito. Baka gaya ng Dengbak siya yan, ang daming namatay. Hindi naman po tayo pipi at bulag, may online naman. Mag-research po tayo. Ang Pabunan Antiviral Injection. Ito po. Nag-research din ako. Sa panahon ng dengue, hanggang sa mga nagdaang taon, since 2011 hanggang 2020 inabot bago yan sinara, sinil ang mga gamot na yan. Libo-libo ang nabuhay sa dengue Pabunan antiviral injection sa dengue. Libo-libo po ang nabuhay, walang namatay. At may mga records po yan. Sagutin ko lang po yung nag-comment na yan. Wala pong namatay. Mag-research po kayo. Kung gusto ninyo, kayo sarili ninyo mag-research kayo. Walang bias yan. Sa inyo po manggagaling ang research, hindi sa amin. Hindi bias. Ngayon po, sinasabi nila na, ayun, ito po ay wala na po akong masabi. 30 years tested na, walang namatay hanggang ngayon ng mga gumagamit. Niwala silang reklamo at nakitang side effect. Sa dalawang components na yan, alam ng mga expert natin yan, mga doctors natin yan, hindi naman tayo, mag-research tayo. Tinanong ko na yan sa mga chemists, sa mga doctors din sa abroad na mga kaibigan natin. Approved drugs po yan eh. Wala pong masamang idinudulot sa katawan. Maliban lang kung ito ay abusuhin mo. Lahat ng bagay pag inabuso mo, masama po yan. Pero po ito,
Pabunan antiviral injection intended para magbigay ng buhay, magsalba ng buhay. Kaya po ako sinusulong ko yan. Dahil ano po ang may bibigay natin sa ngayon? Ang dami na pong namamatay, sunod-sunod na po. Ito po ang available at hand natin antiviral. Yung sinasabi natin dyan na gamot for clinical trial, experimental. Wala pa pong kasiguruhan. Para sa akin lang po ha, opinion ko, wala pang kasiguruhan kasi i-experiment pa lang nila. Ito, subok na sa animal, subok na sa tao. At sinisigurado ng ating doktor na pag hindi ito naging epektibo, sinabi na nga, willing sila na ipusta ang kanilang lisensya. Marami na pong mga doctors natin na nagsasakripisyo ngayon. Marami na pong mga kababayan natin ngayon na natatakot. Dahil, biro mo, pag namatay ang isang kamag-anak mo na nag-positive sa COVID, hindi mo na makikita, hindi mo malapitan. Cremate ka agad. Hindi po ba masakit sa atin yun? Mang kaibigan ko ngayon na isang mayor na nasa PGH ngayon, sabi niya, nag-positive ako, Mario. Mag-asawa pa sila. So, sabi ko, naku, sana naman kako makahabol itong pinaglalaban namin. Dahil naniniwala po kami at naniniwala po ako na it will save life. Na isa ito sa isang solusyon sa crisis na pinagdadaanan natin. Hindi ba tayo masaya na gawang Pilipino at galing mismo sa Pilipinas? Hindi lang itong panahon na ito, marami pang darating na pandemic. At least, meron na tayong depensa. Gustong-gusto natin pag may gawang bansa, bilhin natin kaagad. O hindi na naman natin sinasabi, o kagaya nung comment nga niya, na dengbak siya daw. O, ang daming namatay. Eto, antipabunan, injection, walang namatay. Kaya ako nga po, nagpapasalamat talaga sa mga taong may tiwala at sumusuporta. Naniniwala ako. Dahil sa tulong ng Panginoon, ang ating mahal na Pangulo magdedesisyon para subukan ang antiviral na to. Naniniwala ako na to President Rodrigo Duterte and Senator Bongo at ang mga DOH natin yan ay mabibigyan ng pagkakataon na subukan ang Pabunan antiviral injection o antidote. Marami pong volunteers. Yung mga gustong mag-volunteers, mag-comment kayo. Ang dami po. Mga kapulisan natin dyan, pag ako namimigay ng mga prutas at mga pagkain nila, anong sinasabi nila? Sir, kami, pwede, willing kami, volunteer kami. Gusto namin, may protection din kami. Dahil takot kami umuwi sa pamilya namin, biro nyo po yan. Napaka ma-infect sila. Araw, gabi, nandyan sila sa lansangan. Anong ginagawa ng iba pa, yung mga nurses natin? Hindi rin makauwi. Ano pang ginagawa? Sabuyan pa ng asido, ganyan? Huwag naman. Ito po ay hindi panahon ng pag-aaway. Panahon po ito ng pagtutulungan. So, sana po, mantig ang inyong puso
para sa ating mga kababayan na sinisigaw. Paano sila tulungan at iligtas? Sa panahong ito, ako ay naniniwala at may tiwala na isa ito na makapagbigay ng solusyon sa krisis na pinagdadaanan natin. Narinig na natin ang problema ng bansa natin. Halos kapos na ang pondo ng gobyerno natin. Ito po ay makakatulong pag ito po ay masubukan natin. Magiging normal, babalik sa normal ang ating pamumuhay. Kasi assured tayo na kahit papaano na bigyan ng solusyon ang pandemic na ito. At hindi lang po yan. Makatulong pa tayo sa ibang bansa na nangangailangan. Bakit hindi? Bakit hindi natin subukan? Sana po nananawagan ako na bigyan natin ng pansin. Subukan natin. Wala pong masama. Ako po, nakahanda po ako. Na tumulong. Kaya ito, ginagawa ko lahat ng aking makakaya. Nagdadasal. Halos sa oras-oras na mabigyan ng pansin. Na masubukan na, matesting. Aktwal. Dahil naniniwala ko na ang FAI ay kayang magligtas ng libo-libong buhay at milyon pang buhay. Mabuhay po kayong lahat. At ang ating mahal na Pangulo, Rodrigo Duterte, mabuhay ka. Senator Bongo, mabuhay ka. At ang ating spokesperson, Bok Ari Roque, mabuhay ka po. Mabuhay kayong lahat na nasa gobyerno natin ngayon na tumutulong para masolusyonan ang pandemic nito.